For when they shall say, peace and safety, then sudden destruction cometh upon them, as shall it upon a woman with child, and they shall not escape. But ye, brethren, are not in darkness, that that day should overtake you as a thief. Ye are all the children of light, and the children of the day. We are not of the night, nor of darkness. Therefore, let us not sleep as do others, but let us watch and be sober. For they that sleep, sleep in the night, and they that be drunken, are drunken in the night. But let us who are of the day be sober, putting on the breastplate of faith and love, and for an helmet, the hope of salvation. For God hath not appointed us to wrath, but to obtain salvation by our Lord Jesus Christ. Sabay-sabay sa 10 to 11. Who died for us, that whether we wake or sleep, we should live together with Him. Wherefore, comfort yourselves together, and edify one another, even as also you do. Let's pray. Panginoon, salamat sa inyong mga salita, Panginoon, na nag-comfort sa mga times, Panginoon, na kami po'y pagsubok, kung ano man yung makikita namin mamaya, Panginoon, sa Thessalonian Church, saan sila po'y undergoing, Panginoon, mga revelation, troubles, Panginoon, silang pagsubok, hindi binanggit, but sila po'y nausubok, at sila din po'y maraming namatay na mga kamag-anakan, loved ones, Panginoon, dahil sa persecution at kung anong bagay pa man, but sila po'y na-comfort sa inyong salita. Ganun din po kayo matutunan namin. Dapat na matutunan ngayong umaga kung paano nyo kayo na-comfort. Magkakaroon kami ng joy, Panginoon, kasiyahan, even sa time, Panginoon, nang kami po'y nag-undergo, Lord, sa mga bagay na hindi ka nais-nais, mga problema, kapagyatihan, Panginoon. So, we pray na kayo pong lulating ngayong umaga. Tabay niyo ang lingkod, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. Baka andyan na yung ano. Ito din pala. Sakto-sakto si delivery ah. Hey, good morning po. Morning. Morning. Okay. So, ang... Hey. Hindi? 6.20. Ba't nag-6? Ah, sige. Apat niya pala. Okay. So, title po nito is That Ye Sorrow Not. That Ye Sorrow Not sa Tagalog, upang kayo nawa ay hindi mapigati. Sinabing sorrow is, sino nag-sorrow? Yung nalulungkot dito. Sino malungkot? Si Joy, malungkot ka ba? Joy ka eh, di ba? Dapat di ka nalulungkot. Hindi naman. So, lahat ng tao nalulungkot, di ba? So, bakit nyo nga kanina, hindi nyo binasa nyo yung buong book ng Thessalonians, 1 Thessalonians, makikita nyo is, kung binasa nyo yun, maganda yung kwento eh. Mahal na mahal sila ni Paul. Sabi niya dito, pero may pinagdadaanan sila. Ganun talaga, diba? Hindi mawala yun eh. Kami nga sa inyo kanina, wala sila dito eh. Pero yung ating kapatid, though hindi siya ganun ka-active, no? Pero yung mga anak niya active, si Michael. So kasama nga lang natin sila last week. Kaya nagkabiglaan po kami eh. Bigla na lang binali, kagigising ko pa lang. Sabi ni nanay, wala na si Ate Marlies. So, paano nangyari yun, nanganak? Diba? So, kahit sabi nila po, ang babae talaga pag nanganganak daw, sabi nila, yung isang paa mo, parang nasa hukay. Yun yung figure of speech. Ibig sabihin, wala nakakasigurado. Ang dami sa Bible, sino yung namatay sa panganak? Ilala nyo sa Bible. Nanganganak, babae, namatay. Si Rachel, di ba? Sino ba? Ha? Wala na. Gumalala yung sablay yung sagot ni Brod eh. Inanay ba niya no? May ikabad, kilala niya, hindi kasi sikat eh. So yan, so ganun po yung mga babae. Ngayang sumpa daw yan eh, sa mga babae. Bakit daw? Ano ba yung babae? Babae Eva, di ba? Bira, dahil kay, sabi nga, dun, dahil kay Adan, sa kasalanan ni Adan. Pero actually, pag tinignan mo si Eva yung una eh. Siya yung una na tempt. Eh, pare-pareho naman sila nakakaalam. Hindi kakakain nun, eh, na-tempt. Kaya ang sumpa ng Diyos sa mga babae, ikaw ay mahihirapan. Just tumayos kayo. Hindi na nakatingin sa inyo. Mahihirapan kayo. Diba? So, sinong nasarap ang mga anak? Wala yan. Di pa nga nanganganak. Nag-i-labor pa lang. Mahirap na yan. Hindi ko kayo tinatakot, pero sana ma-appreciate nga yung mga magulang nyo kasi ganun. Yung sila yung nanay nyo. Dinala ka na ng 9 months. Puro nag-iingat lagi yan, pati kakainin. Yung pagbawalang ang kumain, meron ka naman pambili. Gano'ng kahirap yun? Bawal malamig. Bawal ang talong. Bawal ang masarap. Anong bawal pa sa ano? Buntis. Matatamis. Fast food. Eh, hindi mo nang malamang minsan. Kasi iba, sabihin, hindi naman eh. Kaya... Stephen lang yung talagang ingat dati si nanay eh. Kaya ang ganda nung ano ni Stephen eh. Putis. Pinanganak yan. Walang pa blemish yan. So pero yun nga yun, naulong ko tayo sa pagkawala ni Ate Marlies. Pero maganda na na-share na natin sila, di ba? So ilang beses at namanggap ata yun eh. Tsaka masaya sila sa church. Yung nakita ko eh. Nagpay natin yung family nila. So, hindi maiwasan yung sorrow, okay? So, sinong kalungkutan nyo ngayon? Sinong natanong kanina? Ano yung bagay na malungkot kayo pag nangyari? Ha? Bukod doon, sabi ko na eh, ano pa? Pero totoo yung pinaka talaga eh. I mean, take advantage mo lang, katulad natin ngayon, kahit di nga natin kamag-anak yun eh. Eh, paano pa pag, di ba, magulang mo? Eh, lalo pag anak mo, paano yun? Ang sakit nun. So, ikaw yung mapipigati, mahirap, di ba? Nawala ng mahal sa buhay. So, pero iba pa, sa trabaho, minsan, sabi ko dito, sorrow is everywhere, but there is hope and joy na natatanggap natin. Okay? So, katulad sa trabaho, bakit minsan mahirap yung trabaho mo, pumapasok ka? Kasi may, sahod, di ba? Uy, sa 15, katapusan, may sweldo. Kaya, di ba? Kaya papasok ka pa rin, di ba? Uy, may trabaho dito. Mahirap yan, kaso, gagawin mo, bakit? Meron kang, you look forward na sweldo. Di ba? Ano pa? Yan nga, pag nanganganak, ang hirap-hirap niya, bakit ka pa manganganak? Kasi pag nakapanganak ka na, sabi din sa Bible, paulit-ulit eh. Makakalimutan mo na yung sakit niya pag nakita mo yung anak mo, nakamukha mo, hindi man cute. At least kamukha mo, di ba? Pero syempre cute. Wow, di ba? Parang ganun yan eh. Sabi nga sa inyo, hindi ko ma-describe yung feeling, especially yung una. Wow, parang ganun pala yung galing ng Diyos eh. Puting-puti yan Stephen Masaya-saya ko nun yung pinanganak ka, Stephen. Si nanay, ganun din. Yung nagkautang-utang pa kami. Hindi ako nakapaganda eh. Anyway, saan yung mga racing kids, di ba? Ang kulit ng mga batang to. Ayoko na. Pero bakit patuloy pa rin yung mga magulang? Eh, di bang iwanan ko na lang to sa, ano? Saan ba iniwanan yung mga bayampunan, paampong ko na lang kung kanino. Yung iba talaga iniiwanan sa kalsada, sa basura. Kasi alam nila mahirap magpalaki ng anak. Pero bakit nagpapatuloy tayo? Kasi alam mo, pag lumaki yan, ano, siyempre nakakatuwa yung mga bata pag lumaki ng maayos, di ba? Mga maging presidente pa yan, di ba? Sana maka-Diyos. May mga pangarap tayo sa kanya. Pag nakatingin ka sa mangyayaring maganda, kahit mahirap ngayon, okay lang, di ba? So, ano pa ba? So, winning souls, marami pa yan eh. Bakit tayo nanatili, nagpapatuloy, mag-akay ng kaluluwa, mag-preach? Ang hirap dyan, di ba? So, ito nga, salamat sa mga gumawa dito. Eh, si Daddy, lakas talaga eh. Sa kaya nagkakuha ang lakas. Eh, ako, nakikidali lang ako eh. Pero kagabi, pagod na ako, iniisip ko nga si na Michael, sana makatin. Kaya kayo na rin. So, kaya ginandaan natin yung message natin ngayon. Siyempre, gabi-gabi na ako, umaga na ako nakatulog. So, bakit, sa preaching, ganun din. Bakit pinag-pray natin yung mga kaibigan natin maligtas, di ba? Minsan, sila pa yung kontrabida. Uy, kailangan mong maligtas. Gusto ba sa impyerno? Tapos pipilitin mo pa. Minsan ganun, di ba? Ikaw pa yung aasa rin. Ang hirap mag-akay ng kaluluwa. Tapos, ngayon, umuulan na naman. Di natin alam kung saan tayo punta. Diba? E tuloy lang. Baka next, ano, sa Baras pa tayo din. Layo nun. Hindi ko alam kung tutuloy tayo. E wala sinaking dito. Bakit tayo nagpapatuloy mag-aki ng kaluluwa kahit mahirap? Kasi ganun din. Katulad ng mga anak ka, magpalaki ka ng bata, tinitingnan natin yung future. Para dito sa mga taong to maligtas. Itong mga to minsan ang kukulit. Ba't natin pinagtsatsagaan? Eh, huwag ka na lang magpastol, di ba? Masarap pa buhay mo. Eh, puro sakit ng katawan ang inaabot natin dito eh. Pero yung mga bata minsan di na-appreciate yun. Ba't tayo nagpapatuloy? Kasi tinitingnan natin, ito, pag naligtas, mas maraming maligtas, mautuwa ang Diyos. Gusto niyo ba yun? Amen. Eh, Diyos naman siya, bakit pa natin kailangan siyang patuwain? Hindi mo naiintindihan kung ganun ang utak mo, di ba? Gusto natin makita natin maraming taong maligtas. At pag ito, tsinagaan natin yung mga bata, maiging soul winner din niya, marami pa maliligtas. Di ba? Kahit makulit ngayon yan, sana lang, paglaki nila, maglingkod sila sa Diyos, di ba? Yun tinitingnan natin sa church. Kaya tsinatsiyagaan natin yung mga bata, alam natin minsan, di pa nakakaintindi, makulit. Kaya pag nag-mature yan, no, makikinig na yan. Doon meron din kami makilalang dati, mga matanda na, nautulog sa service eh. Siguro talagang ano, pagod. Sabi sa inyo, tira nyo ng lakas nyo. Di ba, nagbihis nga kayo. Ibig sabihin, dapat hinandaan nyo na yan. So, kayo mautulog. Amen? Amen. So ngayon, yung mga Thessalonian church nga, at ganun po sila. Kung binasa nyo yun, ilang beses nabanggit ni Paul, kayo ay naghihirap dito, tribulation, kaya pinapanalangin namin kayo, salamat, nagpapatuloy kayo. Eh, example ba nga kayo sa ibang churches, ganun sabi ni Paul eh. Ang ganda ng Thessalonian church. Pero normal sa kanila na magkaroon ng problema. At kaya naman, ang ginawa ni Paul ngayon, madalas siya nagpipreach, pero pinasok niya to. Kasi again, yung mga first century Christian, pinapatay po sila. Kaya saan ka pupunta? Sa church. Napatay sila, asin. Kung may nakita niyo yung mga pelikulang ganun, pinapakain sa leon, gaano kaloko-loko itong mga taong to. Sasamba ka lang sa tunay na Diyos, papakain ka sa leon, inuhuli sila, ginagawa sila entertainment. Diba? Ngayon, ano entertainment ngayon? Meron pa rin ngayon, boxing, diba? Minsan, pag bago-baguhan ka, parang maawa ka dun eh. MMA. Pinuwi mo para lang matuwa, para magbayad yung mga tao. Ikaw yung sasabong. Gusto mo ikaw yung panabong na ano. Para lang magkaroon sila ng entertainment. Para may gawin sila pag ano, napanood sila. Gusto mo yun? Hindi dapat ganun, pero itong mga Kristiyano dati, pinapatay sila. Sila yung naging entertainment. So, pero sila yung nagpatuloy dahil yung sabi nga sa Bible na for the joy that is set before us. Okay, yung kay Jesus and then sa mga Kristiyano din. Mapapatay kami ngayon eh. Langit naman kami. Di ba? Malulungkot ka ba nun? O gusto mo na mamatay? In a way, di ba? Martir, ibig sabihin, pupunta pala ako, papatayin pala ako, di sige. Ganun po sila ngayon, umulan lang, hirap na, di ba? Napasarap lang yung tulog, ayaw na mag-church. Sila, ganun po sila. Kaya, yun nga, dahil marami namatay sa kanila, eh syempre minsan, kahit anong tapang mo, minsan, di ba? Maaalala mo, napatay si tatay dahil sa pananampalataya, nalulungkot ka rin eh. So, dumadami na sila, dumadami na napapatay sa kanila. So, hindi maiwasan. So, Ate Marlies, medyo nakakalungkot din yun. Pero imagine mo kung pinatay ka dahil sa pananampalataya, di talaga nakakalungkot, nakaka-dishearten yung iba. Ganun sila dati, patayan sila dati. So, ngayon, kaya kinomfort sila ni Paul. At yung kanilang comfort na pag-ata natin ngayong umaga, pwede natin pagkuhaan din. Pag tayo naman yung, hindi naman tayo papatayin ngayon eh. Pero, nangyayari pa rin yun, di ba? COVID eh. Daw di naman, ano yun, wala kasing wala yung ano mo. Yun nangyayari pa rin, amen? So, paano tayo ngayon? Ang tanong dito, by the way, ang ano ito, subtitle, Being with the Lord is our comfort. So, pag sinabing comfort po, dito ka na comfort, kuna, katulad ngayon, namatayan ka. Ang hirap nun. Saan ka kukuha ng lakas? Paano ka mapatutuwa? Forever na ba to? Parang si Jacob, di ba? Sabi niya, pag namatay yung anak kong isa na naman, hindi na ako magiging masaya. Yung kalungkutan ko, hanggang kamatayan ko na yun eh. Sabi niya eh. Hindi dapat ganun. Hindi dapat ganun. Kasi, meron tayong pag-asa sa Panginoon, hindi tayo parang walang pag-asa eh. Nga sinabi kanina sa ito. So, ngayon, paano tayo sasaya? Kunwari, kung malungkot nga, meron tayong problema. So, pag-uusapan natin ngayon, paano tayo maiging, anong katabaligtaran ng kalungkutan? Anong kabaligtaran ng kalungkutan? Anong English? Joy, di ba? Kaya ikaw tinatanong ko eh. So, there is joy in sorrow. Alam niyo ba yun? Pag ikaw ay, nabanggit natin kanina, pag ikaw ay nanganganak, masakit, sa trabaho, mahirap, kapalaki ng bata, mahirap, gusto winning, mahirap lahat yan. Pero merong joy. Even nandito ka pa. Kasi ganyan, namatayan ka or something. Even sa kasalukuyan na naghihirap ka, pwede ka maging masaya. So, paano yun? Okay? Kasi masaya naman ako sa buhay ko ngayon eh. Darating ka dito. At yung iba, sa observation ko po, ganun, pag hindi ka naging masaya, masaya, maging malakas sa pananampalataya. Pag dumating na sa iyong pagsubok, ano na? Ano yung goal natin sa church? Pamela? Nakakati yung mukha ko, hindi ko alam. Sali ka mukha ata. Anong goal ng church? Maglingkod sa Diyos para? Okay, sa individual yun. Pero yung purpose talaga natin, ano yung gagawin natin paglilingkod? Ano yung goal? Ano yung output natin? Ba tayo nag-aaral? Para maligtas yung karamihan ng tao hanggat kaya natin. Yung lagi, tandaan nyo lagi yun. Kaya aral tayo ng aral, hindi lang para magmukha tayong matalino, forma lang. Hindi, lalabas tayo dun eh. Pag hindi mo alam itong mga bagay ito, yung challenge, nagmamount up yan, yung mga loko-loko, mga kulto, lagi sila nakakaisip ng mga kalokohan eh. Kasi nungalingan, di ba, paano mo lalabanan yung katotohanan? Dapat alam mo yan, okay? So, yun. So, number one, sabi dito, but I would not have you to be ignorant. Ano yung ignorant? Nasabihan ka ba ng, ignorante ka? Salamat. Ano yung, salamat ka, ano yung ignorante? Diba? Hindi mo alam. Wala kang alam. O ibang bagay na dapat mo alam, hindi mo alam. Ngayon ako sabi, Sabi ni Paul, ayoko kayong maging ignorante, mga kapatid, concerning them which are asleep. So kasi yun nga, pag yung mga namatay nating mag-anak, mahal sa buhay, ano ba mangyayari sa kanila? Di ba yung lagi ang tanong? Yun nga, pag nag-soul winning tayo, nagadang ano eh, saan ka pupunta pag namatay ka? That's it. Di ba alam natin yan? So dapat yung mga... Pero ito nga, pag ikaw yung namatayan, ang hirap minsan. Parang ine-expect mo, forever kong kasama yung asawa ko, forever kong kasama yung anak ko, magulang ko, forever kong... Hindi nga, ganun eh. Kaya sabi niya, dapat, number one, para tayo yung magkaroon ng kasiyahan, kahit tayo nasa kapigatian, number one, we must be aware and knowledgeable. Tagalog, dapat alam natin, hindi tayo ignorante. Pag alam mo na pag namatay yan, ligtas naman yan, saan pupunta yan? Sa langit. Ikaw, saan ka pupunta? O di mag-meet up kayo doon, di ba? So, anong nakakalungkot doon? Parang ganun ang sinasabi ni Paul. Medyo matagal nga lang, di mo siya makakasama ng ilang panahon. Eh, iba nga sa atin, mga kabataan minsan, di ba? Umalis kayo sa bahay, maggagala kayo. Kasi hindi alam ni Pamela yun, kasi... homebody siya eh. Pero ako, nung bandang high school ako, ganun, parang si daddy ko rin naman, alistang ka na, syempre, nagkatabaw eh. Pag binata ka na, parang gusto mong, bahay na lang ba tayo? Tititigan na lang tayo, so, alis ka saglit. Yung iba ay, yung iba nga, nagbabakasyon. Diba? Hindi mo makakasama ng ilang panahon. So, ganun ang buhay minsan, hindi mo tayo lagi magkakasama. Diba? So parang ganun daw yun. Dapat alam mo ang mangyayari sa kanila, saan sila pupunta, saan ka pupunta. Kung alam mo yun, nalulungkot ka ba? Eh nakakalungkot kung di siya ligtas. Yun ang nakakalungkot. Paparusahan siya sa impyerno. Nakakalungkot yun, di ba? So pero pag alam natin yung mga bagay na yan, hindi tayo malulungkot. Pare-pareho tayo ligtas eh. Okay? So, nabanggit, hindi ko pala nabanggit na. So, ano yung, pag sinabing rapture, may babadaan tayong mga details. Pag sinabing rapture, ito po yung panahon na lahat ng mananampalataya, lahat ng ligtas, ay syempre, pupunta sa langit, di ba? Pero maganda ito, medyo dramatic, kasi sabay-sabay tayo. So, ngayon kasi, namatay ito, siya yung pupunta sa langit. Isa-isa yan, eh. Kung kailangan mamatay, ito pupunta. Pero yung rapture, buhay ka pa, sabay-sabay ka, doon sa mga dating namatay, mababago yung katawan mo. O itong katawan natin, hindi ito pwede sa langit eh. Mga salanan to eh. Tsaka flesh and blood to, hindi ito pumupunta sa langit. Ang pumupunta sa langit, yung binago na ng Panginoon. Okay? Pero yung kaluluwa, pwede rin. Una, yung kaluluwa talaga. Pero sa rapture time, dyan na magkasama yung katawan mo, tsaka yung kaluluwa mo. Ang tawag doon, glorified body. Ang sabihin ng glorified body, talagang pinaganda, sinabing glorified, parang tinaas, pinaganda, ganun. Okay? Glorified. So, dramatic to. Ito yung kasabay ng second coming na Jesus Christ. So, pag dumating siya dito, sasalubong tayo sa Kanya. So, yung rapture, tandaan nyo yun sa mga di pa nakakalam. Amen? Rapture of the believers. So, ngayon, kaya sinabi dito, yung, ba't kayo malulungkot? Kasama natin silang, sabi pa dito, even as others which have no hope. So, meron pala mga taong wala ng pag-asa. Nakakita na ba kayong ganon? Di ba? Na-exaggerate lang eh. Mukha kang wasted ngayon. Alam niyo ba? Parang pagod na, parang wala ng pag-asa buhay. So, nangyari, nasagi. Medyo mahaba po kasi yung extension kasi nga hindi pa na-set up yan. Okay, hindi tayo katulad ng mga unsaved dapat kasi tayo ay saved. May pag-asa tayo sa buhay. So, paano tayo magiging masaya? Maging aware ka. Knowledgeable and aware. At sabi rin dito, therefore this we say unto you by the word of the Lord. Okay, ano yung sabihin nito? Alam niya, sinabi na ng Diyos, mangyayari ito. Nakita niyo yun? Kaya dapat natin malaman. Ngayon, kung di ka nakikinig, hindi mo alam. Ganun kasimple yun. Kasi sabi dito, para tayo maging, hindi tayo maging malungkot masyado, ma-depress, di ba? So, may aware ka kung ano mangyayari in the future. So, kunwari, nag-iisip ako ng example, makakarelate yung mga bata eh. So, darating naman talaga, alam naman yun, mga taga-baybay sapa, di ba? So, sabi nila, bali-balita, apalisin daw kayo dyan, di ba? Alam nyo ba yun? Alam nyo naman yun, di ba? So, nakakalungkot yun, di ba? Taga rito kami, papalisin nyo kami. Pero, magandang balita niyan, biyaya ng Panginoon naman ngayon, pinapalitan naman, binibigyan pa kayo ng bahay. Tuloy mo yan. So, kung meron ka something to look forward to, kung na hindi ka informed, hindi mo alam yun. Bakit tayo papaalisin? Hindi mo alam, may papalit pala. Anong gagawin mo ngayon? Di makipaglabang ka pa, di ba? Pwede na, ngadalawin to. Ah, patay. Patay kung patay. Kasi hindi mo alam. Mas maganda pala yung kalalagyan mo. Yung ibang, ganun kasi tayo pag hindi ka inform, gumawa kang eng-eng, di ba? Yun ang salita dun eh. Pag hindi ka inform, malungkot. Pag hindi ka inform, gumawa kang ewan. Kaya ngayon, aral tayo ng aral. Bakit? Pag inform ka, alam yung mangyayari. Hindi lang yung mangyayari, pati yung mga maaaring mangyayari. Inaalam natin yan. So ngayon, nape-prepare mo na yung utak mo, pati yung dapat mong i-prepare. So hindi ka magiging desperado. Hindi ka magiging, alam mo yung mga ibang, di ba, nagpapakamatay daw yung ibang mga teenager na busted lang, mga ganang. Alam niyo ba yun? Sa Korea daw, especially, kahit dito. Tanga-tanga yung mga ganun, di ba? Ang dami dyan eh. Kung nabastad ka ng isa, meron pa dyan, mas maayos. Kung kaya, ay, naunahan ako kay, ano, kanino man yan. Napakamatay na ako. Kasi hindi mo alam, hindi ka informed, na may mas maganda pa especially sa mga naglilingkod sa Diyos. Pangako ng Diyos yun, hindi ka ba magkakaroon yan, di ba? Sa dami niyan. Magpakatino ka lang. Ayan na, nag-usap na tuloy. Alam ko, alam yung topic yan, ha? Tigilan nyo lang, makinig lang kayo. Hindi na kukuha yung, ano eh, mensahe pag yun na kayo eh. So, ganun din ngayon, ay, namatay yung ano ko, ayoko na, usunod na ako. Hintayin mo ako dyan, marami ko ganun, especially pag matanda. Pag namatay yung asawa niyan, ilang ano lang yan, susunod na siya doon. Hindi naman kailangan. Kasi nga, lahat naman tayo pupunta doon. Anong gagawin mo sa lupa? Diba sabi ni Pamela kanina, mag-ipong ka na ng rewards. Maglingkod ka na sa Diyos. Yung pwede mong magawa sa mga maiiwan mo dito, anong gagawin mo? Hindi iwanan mo sila ng maayos na legacy nga. Sa mga magulang, sabi natin, pinakasimpleng magulang ka, hindi ka naman, wala ka naman pera na magtayo ng institution para sa mga mahirap or something. At least may example ka sa mga anak mo. Diba? Hindi na kasi Ate Marlies, kahit paano, dinala niya dito yung mga anak niya. Sana yun ang maisip nila. Bakit ako dinala na mag-uap? Bakit ako pinayagan dito? Ganun yung preaching ko nung gabi nun eh. Yun ang dapat maisip natin. Ba't ako pinag-aaral ng magulang ko kahit nahihirapan siya, pwede naman siya mag-relax na lang. Diba? Especially nga, magulang yung dinadala kayo lagi sa church. Ano, every Sunday na lang, gigisingin kita. Susunduin pa kita kung saan. Bakit kaya? Kasi yun ang makakabuti sa'yo. Amen? So, yun ang gawin mo. Kung mawawala ka rin lang, huwag kang mawala ng pag-asa. Amen? Ang dami pong pwedeng gawin. So, di natin matatapos. Okay, number 2. Baka dito na lang tayo. Verse 16. Again, bakit tayo magkakaroon ng kasiyahan kahit na tayo ay nasa kapighatian? Una, number 1, pag-aware ka, naghihirap ka ngayon, may sweldo naman ako sa ganyan eh. Okay lang, sige, trabaho lang. Okay lang, masigawan, okay lang. May sweldo naman ako, di ba? So, pero number 2, ito yung pangako sa atin ng Panginoon. Sinong meron ditong excited na makitang tao? Si Pamela, sinong paborito? Si papa mo minsan, di ba? Matagal, nawawala. Excited ka ba magbabalik si papa mo? Di ba? Ganun yung lalo na yung mga nag-a-abroad. Yung magulang. Dati mo si daddy, ganyan. Talagang gagawin niya memorable yun. Alala ko, pambira, yung bumili ng prutas, pambira, dalawang timba. Ewan ko, siguro, para maaalala ng mga anak niya. Yung saya, pag darating na naman si daddy, marami ng pera. Di ba? Pero, 2 taon na naman yun, wala na naman siya, di ba? Okay, wala na kayong school. Namimiss nyo ba yung mga teacher nyo o hindi? Mga classmate nyo. Ayan, di ba? Pag yung isang tao namimiss mo, mahal mo, gusto mong makasama, di ba? Now, ngayon, ang tagal natin pinag-uusapan ng Panginoong Isus, di ba? Ano kaya kung one time, dumating na mismo yun? Di ba, yung parang magandang antay natin mamaya ba, eh? Christ returneth. Ilang libong taon na po, inaabangan siya ng mga faithful Christians. Lord, dumating ka na! Kasi nahihirapan ako sa buhay na to, naglilingkod naman kami. Talagang, gano'n, ang hirap ng buhay. Kaya yung mga mayaman, di inaabangan ng Panginoon, eh. Masaya po, walang ginagawa, di magpasarap. Alam mo, advantage ka niyan. Hindi ka nag-iipon ng rewards niyan, malamang. Kung sarili iniisip mo, no, malamang. Pero pag naglilingkod ka, sinong gusto mong makita sa langit? Sino gusto mong makita yung idol ko? Si ano? Sa Hollywood. Wala dun yun. Unfair na yun. Sino gusto mong makita sa langit? Chelsea. Si Jeez. Ha? Sino yung pinaka? Sino? Jesus, di ba? Siya yung namatay para sa'yo. Kaya andun ka ngayon, pupunta ka sa langit kung ligtas ka. Anong ginawa niya? Lahat na lang ginawa niya para sa'yo. Yung turo niya hanggang ngayon, nakarating sa atin. So, ano yung iniisip mo na pag-uusapan niyo dun, di ba? Sa amin din, yung mga ibang boss, mga sikat, may mga boss na sikat eh. Naka-meeting mo lang yan, sabi ng iba, talagang, woo! Ay, si MBB, mag-speech siya. Pwede tayo magtanong. Eh, kilala niya ako. Diba? Eh, iba kayo, mga Hollywood, mga artista. Wala namang kwenta yan eh. Ay, nahalikan ko siya, no? Mag-a-alcohol yun, magkatapos. Walang pakialam sa yun, amen? Eh, huwag kayong tatanga-tanga na idolin niyo yung mga, yan. Yung mga fornicator, yan. Ha? Sino yung gusto niyo dapat? Na gusto nyo makasama. Eh, habang buhay to. Si Jesus, amen? Amen. Especially nga, pag naglilingkod ka sa kanya, yun ang ma-appreciate mo. Gusto mong mangyari yun. Yun na yun eh. Yung pinaka-prize sa atin. Yung pinaka-dakilang tao at Diyos. Makakasama natin. So, kaya number 2, sabi dito, for the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead of Christ shall rise first. So, sari-sari po dito yung excitement eh. Kasi nga, husgahan yung mga kalaban natin, tapos tayo maliligtas. Pero hindi tayo pupunta doon ngayong umaga kasi dami yun eh. Ang gusto ko lang malaman, number 2 natin, bakit tayo dapat magkaroon ng kasiyahan kahit tayo ay may napighatian ngayon? Ba't tayo dapat masiyahan? Ang tindi ng pagsubok ko ngayon, paano akong nasaya? So number 1, alam mo mangyayari yan, alam mo na daraan tayo dyan, pwede ka maging masaya, di ba? Pero number 2, the Lord Himself will personally perform. Kung sabihin kung ano yung pinangako niya, dadaling ko kayo sa langit, siya susundo sa atin. Alam niyo ba yung antindi nun, di ba? Sabi nila yung mga importanteng tao daw, hindi yan basta-basta sinusundo ng katulong. Alam niyo ba yun? Yung mga importanteng tao, ay, dumating si ano-ano ngayon. Di ba? Yung mga sikat na tao, sinasalubong yan, may entourage pa yan. Di ba? May red carpet pa. Sinong sasalubong sa akin? Dapat importanteng tao din pag importante sila sa piling nila, di ba? Yung totoo din naman yan, in a way. Doon yung presidente. Pastora, si Duterte nasa, papusukin mo lang. Hindi mo lalabasin yun, di ba? Natindihan niyo ba mga bata? Di ba, minsan pupunta kayo dito. Nasa si pastor? Eh, minsan si mga anak ko lang yung ano. Hinaharap ko rin naman kayo, pero minsan pag may gusto kayong makaharap, siya yung gusto yung tumanggap sa inyo, ba? Pero ang Panginoon, siya mismo yung bababa dito, ang dami-dami niyang anghel. Ba't na kailangan salubungin tayo? Importante tayo sa Kanya, amen? Kaya dapat mag-look forward tayo doon. No, alam natin, mga kasama sa langit, pero ba, so salubungin pa tayo. Gano'n ka excited? Exciting yun. Di ba? Nakaka-relate ba kayo? Mabata pa kasi iba eh. Ako, gusto si daddy, di ba? Yung dati, nag-aabot si daddy. Dami siya, practical kasi yung mga nag-aabot. Kaya sabi niya, punta na lang ako sa bahay. Pero iba, pag gusto, salubungin, di ba? Parang pag, parang airport, di ba? May banner pa. Welcome home, di ba? Saya nun. Saya nun. Finally, ang Panginoon, sasalubungin tayo, amen? So, masaya ba yun? Masaya. Kaya dapat magsaya. Ngayon pala, magsaya na tayo. Pinangako niya yung mangyayari yun. Hindi siya Indiano. Hindi siya mangi-Indian. Lord, rapture na. Nasaan ka na? Yung mga anghel, pinadala. Eh, busy ako sa langit eh. Hindi siya ganun. Sasalubungin niya tayo. Amen? Amen. Matutuwa just again, yung mga naglilingkod. Yung mga hindi masyado naglilingkod, eh, kaya nga natin inaaral to para maging excited kayo. Yung iba excited, ikaw hindi. Yung iba excited pumunta sa church, ikaw hindi. Well, sayang naman. Yung mga bagay ka hindi naiintindihan. Amen? Sana maintindihan mo na mga bagay kung saan ka excited, yun dapat importante, hindi sa games. Kahit anong mangyari, bago-bago yung games na yan eh. Yung pelikula, buti nga, wala na isang channel eh. Sana may pumalit na maayos. Diba? Kasi pare-pareho lang naman yan eh. Bumalik na ba? Oh, medyo napalitaan ko rin yung in-acquired lang, ganyan. Tindi, no? Updated kayo ah. So, pero dapat mag-excited tayo sa mga bagay na talagang exciting. Hindi mawawala, hindi tayo Indianin. Yung ibang mga politiko na yun, ganun din pala yung mga politiko. Di ba ngayon, mag-ano sa US eh. Uy, pupunta dito sa state natin si, mga kampanya. Naranasan ko yan dati dito eh. Nakakaasam. Tapos, yung mga utak ng tao doon, puro ganyan. Salit na yung mga politiko kasi maglilingkod dyan. Sa panahon kasi natin, di na eh. Na nakakasar lang. Pero importante sila, di ba? Dating dito si kung sinong tao yan. Si Duterte. Sino masikat ngayon? Wala pang matunog eh, no? Congressman. Ay! Sino pinagsayaw? Si Yorme. Loko-loko rin yun eh. Naasad ako dun eh. Yung testimony yun, talagang pinagmalaki niya pa yung kalokohan niya eh. At least man lang sana nahiya siya, di ba? Ganito pong Pasko, hindi eh. Loko-loko rin po yun. Politiko talaga, ganyan eh. Mga showbiz pa. Yung ibang Kristyano natin kaibigan. Nasa Biko naman, eh. Ano, CCF ba yun? CCF. Kahit pa paano, di ba? So yun, so when the Lord Himself will personally or perform, ibig sabihin, sasalubungin niya tayo, siya mismo yung gagawa ng pinangako niya. Exciting yun. Kahit daw yung mga bata daw, ay sabi ni nanay, pag wala ng COVID, ilalabas kami, sasamahan kami sa playground, kunwari ganun. Eh busy si nanay. O yaya, samahan mo yung... Nakakatuwa ba yun? Kasama mo dun, yaya, di ba? Malungkot yung mga bata pag ganun eh. E pag Panginoon mismo sasalubong sa atin. So, hanggang dyan muna tayo. Isa na lang. Para mamaya, i-ano natin. Number 3, of course. Bakit pwede tayo maging masaya? Kahit tayo nasa kapigatian. Sabi sa 15, for we say unto you by the word of the Lord that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. So yung bang kamag-anak na mahalan sa buhay, patay na, Okay, pagligtas yan, hindi yan patay. Natutulog lang. Actually, yung kaluluwa nila, kaluluwa sa langit. Pero hindi natin sila kailangang ma-miss kasi ilang taon lang yan, makakasama natin sila. Men, so, paano tayo magkakaroon ng katuwaan kahit na malungkot tayo? Kasi magkakaroon tayo ng reunion. Amen? Nagre-reunion ba kayo? Masaya yung pag maayos yung pamilya nyo, di ba? Yung iba, ayaw ka-reunion yung pamilya nila eh. Kasi tinakasan nga nila eh. Pero iba masaya pag masaya yung ano nyo, di ba? May kaisa, pagkakaisa kayo. So when we reunite with our loved ones, exciting yun, amen? Nilolook forward nyo yun. So when may reunion tayo ulit, ay, makikita ko na naman si ganyan. Dati kong kalaro, dati kong away. Di ba? Kaya sa church dapat, masaya ba kayo sa church? Makikita ko na naman si kapatid. Diba? Ako natuwa ako sa inyo, kaya nga nalungkot ako kay Ate Marlies, parang pamilya na kayo sa amin eh. Itong mga to, ilang ano kayo dito eh. Parang na kayong anak ni nanay eh. Diba? Kakanta ba ulit kayo? Yung apat. Kasi ibang kumanta ulit? Alam nyo na. Isip kayo, yan. Isip kayo, tingnan nyo sa YouTube. Maraming magandang kanta. Pag maganda yung kanta nyo, YouTube natin. Pag hindi, may makakanta ng mga, CCM. Yung nautuwa doon. So ma-reunite tayo. Sinong, okay lang ba? Sino meron ditong mahal sa buhay na gusto, medyo nawala na. Wala na talaga. Na gusto yung makapiling ulit. Ito, si Bad. Kuya mo, di ba? Sino pa? Lolo. Si? Lola. Sino pa? Lolo't Lola. Ganun, di ba? So, gusto mo ba sila makapiling? Huwag muna. Di ba? Pero gusto nyo, di ba? Gusto nyo, looking forward kayo doon. Kaya masaya ang ma-reunite sa mga mahal sa buhay. Amen? So pag inaalala ko na nalulook forward mo yun, later, makakasama ko ulit si ganyan. Masaya yun, di ba? Hindi ikaw yung para kang walang pag-asa sa buhay. Di ba? Kahit na mga unbelievers, napansin nyo ba? Yung mga tema ng ano nila, makakasama ko na ulit si ano. Alam mo naman sa, paano kung piyando ka, di ba? Yung mga unbeliever, ganun eh. Yung mga imaginary place sila na, magkasama na rin tayo. Eh kung piyando ka, wala ka ng pakialam dun sa isa't isa dun, di ba? Yun ang pinaka mamaya, dun natin tatapusin na lang mamayang hapon, amen? Kasi hindi masaya sa impyerno. Kaya yung last point natin, ganun, amen? Masaya na ba kayo? Sino medyo ka-close kay Ate Marlies? O, diba? So, huwag kayong malungkot, diba? Kaya nga yun eh. Kaya nga yun yung mga kaibigan nyo na dapat natin gawin sa mga kaibigan natin. Para hindi natin sila mamimiss forever kasi impyerno sila. Anong gagawin natin? Share na natin! Hindi mo kaya. Sabi mo kay Pastor, amen? Mga magulang nyo. Lagi sinasabi, mga bata, mga kaibigan nyo, pati crush nyo. Sige, okay na rin yan. Crush ko pa lang eh. Sige, share na natin. Huwag mo sabihin, hindi ko sasabihin crush mo. Target mo pa lang, prospect mo pa lang, nililigawan mo. Share na rin natin. Kung di kayo matuloy, at least ligtas sila, di ba? Eh kung maligtas pa sila, di mas lumaki yung ano nyo. Eh kung umaten pa yan sa church. Di ba? Nagkaroon ng buhay si Joy ah. Diba? Lumalaki lalo yung chance na maging masaya yung buhay nyo, diba? Kasi dito po, pamilya pinag-uusapan eh. Kalokohan dun eh. Mga Facebook post nyo nga eh. Puro kalokohan eh. Parang diba? Hindi ka. Lahat kayo, mga kabataan. Diba? Kasi tinatanggap na mga kabataan yung kalokohan eh. Hindi ganun. Pagkasala ng usapan, mas masaya yan. Amen? Okay, let's pray. Panginoon, maraming salamat. Di man kami natapos, Panginoon, na isanamnam namin yung mensahe ngayong umaga. Especially, Panginoon, we pray for those that have departed ones, Panginoon. Maraming salamat po, Lord. I believe at yung Marlies po ay kapiling nyo ngayon. At hindi po malulungkot dahil siya po ay nasa mas mabuting kalagayan, nawa ang kanyang patotoo. Kahit gano'n kakunti, Panginoon, to nawa ito yung magsalita sa mga puso ng kanyang mga mahal sa buhay, Panginoon, na sila din po ay makakilala sa inyo, yung hindi paligtas, Panginoon, kaya sani at kanyang mga kamag-anaka, Panginoon, kapatid. We pray na kayo pong kumilos sa kanila. Mga kaibigan din po namin, Panginoon, si Kuya Val na Ate Esper, Panginoon, we pray na mapuntahan din namin. So we pray na kayo pong gigilos lagi sa inyong lingkod, sa mga soul winners, sa bautis sa amin, Panginoon. Hindi pa masyado nakaka-appreciate, Panginoon, mga bata. We pray na at least nataniman sila. Isang araw, Panginoon, kami husgan langit o impyerno. Maraming salamat mga umatin dito, Panginoon, na share na, tumanggap na sa inyo, Panginoon, na hiniwala kami, kami po iligtas na, kami anong anak, inyong anak. So we pray na iba naman po na hindi pa ligtas, ma-share din namin. Madala namin sila, mahatak namin sila, Panginoon, sa apoy. So we pray na sila po ibaligtas din, Panginoon. Kaya malalati, Panginoon, pagpatuloy mamaya. In Jesus' name we pray. Amen.